Yung good morning po mga bro and sis. Ito kalalabas ko lang sa aking trabaho. Time check tayo, 4:38 AM. Yan. Yung po trabaho ko nandiyan lang sa tapat namin sa Leo's Resort. May guest po kami diyan, naka-stay na po ng balik pangalawang araw nila ngayon. Pumasok sila ng Monday. So today, ang labas sila Wednesday. Ayan. So ang plano namin ng aking kapatid na si Ann, yung isa sa sponsor ko, magpapasalamat siya. Pupunta kami sa Manawag. Magpapasalamat siya doon sa Poon. Doon sa mga blessing na natanggap niya ngayon taon at nung mga nakaraang pang mga taon na hindi sila makauwi gawa ng pandemic. Ayan. At wala pa akong tulog. So sa kotse na lang po ako matutulog, tapos ako yung magdadrive pabalik. So ipapunta namin doon, tutulugan ko muna. Ang magmamaneho naman yung aking anak na si Chris, anak kong panganay. So mamaya na lang ulit kita-kita tayo mga broensis. Samahan nyo kami, sasama ko kayo na pumunta sa Pangasinan, sa mahal na poong Manawag. Yan. So mamaya na lang po mga broensis. At saka tayo po yung magkape. Kape po tayo. Mickey Mouse. Sarap ng kape. Panalo. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ayun, good morning mga bro and sis, at welcome po muli sa ating panibagong vlog. Ang vlog po natin, ang video po natin ngayon ay ito, tutuloy tayo sa Pangasinan, sa Manawag po. Sabi ko po yung aking mga anak. Hindi po mama ko. Anak, kaya si Papa Bear, saka yung kapatid ko. Yung anak kong panganay siya, yung nag-drive kasama yung kanya asawa. Papa Bear, si Madonna ni Aqua. Ayan. Hindi na ako nakapagahit to. Tara, sama-sama tayong pumunta sa Manawag. Ayan. Dito na po kami sa EasyTex. So inaano lang po yung Waze, baka kasi iligaw kami ng Waze. Ayan, lakad daw kami. Alagay dyan din. Wait lang. Wait lang. Kita? Kalooban. Ha? Kalooban. Ispan. Ayan, exit na po kami dito sa Easy, ano ba ito na? Tiplex? Oo, Bilalonan, Pangasinan. Ayan, so malapit na po tayo sa Tapong Manawag. Tupik. Ayan na yun. Tupik, oo.
Masarap yan. Malapit na po tayo sa simbahan. Yan. Hintay ka ha. Mabilis na biyahe. So, nasa exit na po tayo Pika. sa toll gate. Yan po. Nakita ko po. Yes, napakabilis ng biyahe ka mo. Napakabilis na ng biyahe. Okay na? Thank you. Thank you. Bakit may ano to? RFID? Hmm? May balance? May balance eh, 35. 235 yung ano natin, toll gate. Ah, kaya pala sinigil tayo ng ano na. Oh, okay. Baka doon na nagbayad, no? yung kanina, Oo. yung nagbayad siya. Oo. Hindi ka naman nagbayad dun eh. Nagbayad ako Okay, yung doon. una. Yung una. Ang galing naman. Pero may nakalagay low balance. Oo nga. Hindi kaya yung ano yan. Baka RFID. Ha? Kasi buntis ako libre. Saan tayo niyan? Kaliwa Di, po. nung kasagsagan ng lockdown, Oo. diyan kami nag-exit, may pupuntahan kami dito eh. Oo. Hindi kami pinapasok. Kasi hindi na kami taga rito. Tapos wala kaming dalang mga papel. Yung ano yun, lockdown Oo, yun. nung kasagsagan ng lockdown, yung kaigpitan, Oo. hindi kami pinapasok. Malapit na tayo. Mga bro, pag nandun na tayo, magsisimula tayo ngayon. Titignan natin kung anong Kuya, may mask ka? mga views, Ay, anak pa yun kasi. kung ano yung mga makikita natin doon. So mamaya na lang po ulit mga bro. Ayan, nandito na tayo. So nagpa-parking pa lang kami. Isang ano lang bilhin natin, yung kandila ba? Ayan. Kababa ko na, guide kita. Ayun na kuya. Okay na. Okay. Yeah. Yes. Papa Bear. May mga souvenir kami. Ay, spaghetti. Ma. Dito kayo. Parang may papel. Tara. Mabili na kayo. Tara po. Pakita ko po sa inyo yung ating nalakaran. Andito na po kami sa loob. Yan. Ayun na yung mga kasama namin. Nag-CR muna po kami. Si Donna. Walang pumasok na tayo. Si Donna. Mamaya lang siguro natin papabless ulit yan kuya bago natin sindihan. Sige. No, ando pa sa toilet yung ate, ayan no. Abo malik? Hindi. Dati doon nag-bless eh. Tapos pwede ka mangingi ng ano. Holy water. Oo, holy water. Wala tayong lalagyan, no? Hindi, sayang, hindi ko po. Yan eh. Dati dyan lang nagpapak sa baba. Ngayon, di na. Laki na ng pinago. Nag-ano na siya eh. Maluwala kaysa kaysa dati. Tara, mauna kayo. Okay, ano ka na prison ka na? Yeah, bilis lakad, may iwan tayo. Bilisan nyo, may iwan tayo.
Hoy, Sel. Hi ka muna. Hello! Oh, Kamusta po? Kamusta pare? basta po. Ang layo ng meeting place natin. Oo nga, no? Thank you. Ano Brad? Ikaw mo na. Diba nakita-kita tayo? Ikaw, oo nga. November. Ay, magkakapo ka na pala eh. Oo po, malapit. Next month. So, anong gender? Lalaki po. Wow, so, piano. Kaya ano? Fourth generation. Diba? Kaya na natin sila kung sa simbal. Oo. Sige po So, pa. kamusta sa mga viewer? So, Yes. nandito po kami sa Shrine of Manawag Shrine. So, dito po kami nagkikita-kita. So, napakalayo. Dito kami ni Nano para Unexpected po. unexpected po. Aba. Napakasaya. So, bless. So, ingat po lahat. And God bless po. And Thank Merry you po, Christmas. Kap. Ay, delighted happy birthday. Ay, thank you. Aba, aba. Happy birthday ka. Kailan ba? Din nakaran. Oo. Tumatanda po. Thank you ka. Sige ba, pare. Pasok muna po kami. and the communion of the Holy Spirit be with you all. and with yours. Brothers and sisters, let us acknowledge our sins as we prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess Confess, Almighty God, and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. Through my fault, through my most grievous fault. Therefore I ask as a very encouragement, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, His sincerity of heart. Through our Lord Jesus Christ, your Son, of all his property. But him that servant says to himself, like the servant knew his master's will, but did not make preparations, nor act in according to his will, shall be beaten severely. But the servant was ignorant of his master's will, but acted in a way deserving of a severity, shall be beaten only lightly. But entrust them with more. Brothers and sisters, the gospel of the Lord. praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. Morning, tayo naman, tawagin natin business transaction and benefiting from participation in heavenly things, we may be helped by what you gave in these present days and prepared for the games that are eternal. Through Christ, our Lord. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw, sa inyong pagbisita sa ating kasintigan, at sa inyong pakikisa sa ating isa. Kaya sa inyong pag-uwi, inbidyo ang kapakalan ng Diyos. Amen. Ang mga panalangin na maaari ng Panginoon. Ingat po, God bless. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mass is ended. Lord in peace. Thanks be to God. Prayer for the blessing of the sick. God, our Almighty Father, for your blessing to give us strength and support in our faith. Turn with kindness toward the sick brothers and sisters. Free them and restore them to good health through the intercession of our Lady of the Rosary of Manawag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ, our Lord. Amen.
in memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manawag. May these rosaries, images, candles, oil, and religious articles be blessed and faithful. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Basta ako. Pinaliguan tayo na. Yung blessing. Nabasa ka, te? Manaligo ka. Kuya, din konti lang ako. Si Kuya, hindi mabot kay Kuya. Father, dito pa po. Father, dito pa po. Thank you, Lord. Yan, thank you po. Amen po, amen. Na, tanggalin mo yung papel. Kuya, yung mga hawak tayo kay ano, magbibigay tayo ng ito sa Saan? yung damit niya sa likod. Ah, oh, sige, saan ba? Dito tayo yan dyan. Ah, sige, sige. Alam ni Chris yun? Alam ni Chris. Chris, yung ang hawak tayo dito sa Manawag, yung damit niya, pipila tayo dyan, alam, para mabibili sa palita. Kuya, Nalalayan ko si Kuya. sa plan. Oo. Yan, hindi ka umapag doon sa Manawag. Pagkikas sa labit sa Holy Pass. De, bakit muna tayo sa taas? Bunso yung basura, bunso yung to. Sila kap siguro yun nakaano ba? Turang ko lang to. Turang ka. Doon na lang. Leo. Nasaan, Brian? Ando, nagpipicture. Mamaya na tayo. Ha? Mamaya